So yun guys, pupunta kami ng food park para mag-dinner. Tapos after nun, pupunta kami ng PERYA para mag... Hi guys, we're now at Garage 64 to eat dinner. Yan ang paborito ni Mami, lugaw. Lugaw! Lugaw! Lugaw lang. Oh, shit. Pa-zoom naman. Zoom lang ka na. Okay. Pinulo. Ganun mo yung potato. Pera. Nice hand.
senor, it is not ole ole, no. It is only one ole, like this. Bibili ka. Siyang jelly daw. Flavor. Anong bibili natin? Ang tawag dyan. Pupunta po kami sa McDo, sa drive-thru. Ano orderin niyo sa McDo? Ba? Wala pong mga float. Coffee, meron po. Iced coffee lang po. Iced coffee. Ilan? 4 pong vanilla iced coffee. Less ice. Apat na iced coffee vanilla. Lahat Opo. less ice. 4 po. Opo. Any additional? Ano kayo, ma'am? Additional. Kayo, ma'am? Wala. Lang. Yun lang po. Thank you. May service na lang sa pinaka-last na window. Sige po.